Week 6, English. Learning Strand 1, Communication Skills English. Pag-aralan po natin ang modal verbs continuation mula sa week 5. Okay. Use a particular kind of a sentence for a specific purpose and audience. So these are our references. So, must, have to, need to, don't have to, or needn't. Kapag pinag-uusapan po natin ang necessity or requirement, kinakailangan. Pag kinakailangan, pwede ho nating gamitin ang must, have to, need to, plus base form of the verb. Tandaan po natin, pag base form of the verb, yun po yung hindi pa binabagong verb. Halimbawa, have, hindi had, hindi has, hindi had, okay? Sa past. O kaya will have, hindi ganun. Kung need to drop, hindi dropped, hindi dropping, okay? Base form of the verb, okay? So, pwede natin itong gamitin, itong form na ito, sa present or sa future. Okay. Example po, necessity or requirement or kinakailangan. You must have a passport to cross the country or to cross the border. So, kinakailangan mo ng passport o magkaroon ng passport. So, pag kinakailangan, pwede nating gamitin ang must. Must have a passport. Elizabeth has to apply for her visa by March 10th. So, kinakailangan na niya mag-apply ng visa, baka mapapaso na. Okay? I need to drop by his room to pick up a book. So, kinakailangan niyang dumaan. Okay? So, ito po pwede po. Must, have to or has to, and then need to. Pag kinakailangan. So, present and future yan. Dito naman, sa past. Ang past po ng must and have to is had to. Past ng need to is needed to. Okay? Plus base form of the verb. Example po, kinakailangan. I had to work late last night. So, past form po ng sorry po, have to is had to. I needed to drink a few cups of coffee in order to stay awake. Siguro karugtong yan ng kwentong ito last night. So, I needed to. Yan, kinakailangan pa rin. Okay, note that have to and need to are often used in the same context, but many times need to is used to express something that is less urgent, something in which you have a choice. Okay. So, halos magkapareho lang ang gamit ng have to at saka need to. Pero ang need to daw ay ginagamit yan para sa hindi naman masyadong urgent, hindi masyadong kailangan, pero dahil meron ka pa namang choice, okay? So, pero pareho lang yan. So, necessity and requirement. Yan. Kinakailangan. Next po, almost 100% certain. Pwede ho nating gamitin ang must plus base form of the verb pag siguradong sigurado ka or almost 100% certain or sure. Example, Thomas has lived in Paris for years. His French must be very good. Siyempre, siguradong sigurado ka kasi si Thomas ay tumira sa Paris ng matagal na panahon or maraming taon. So, sure ka na magaling na siya magsalita ng French. So, his French must be very good. Pwede rin natin gamitin ang must, have to, plus base form of the verb para mag-persuade or to persuade o manghikayat. Okay, hihikayatin mo ang kausap mo. Example, you must try this wine. It is excellent or it's excellent.
So panghihikayat ang gamit ng must dito. Okay, must try this wine. Kailangan tikman mo tong wine na to. Okay. You have to visit us while you're in town. So hinihikayat mo, pinipersuade mo siya. Bumisita ka pag nandito ka sa bayan na ito. Bisita ka sa amin. So you have to visit us. So ginagamit din yan pang persuade ang must and have to. Isa pa pong gamit ng ganitong modal verb, yung must not, negative naman siya, or mustn't plus base form of the verb kapag po forbidden or prohibited or meron kang pinagbabawal. Okay, halimbawa, you must not drive over the speed limit. So, pag pinagbawalan mo ang isang tao na kausap mo na huwag magmaneho ng mabilis, sasabihin mo, you must not drive over the speed limit. Or, you mustn't leave medicines where children can, nasa likod po yung karugtong, can get to them. So, pinagbabawalan mo yung kausap mo na huwag iwanan ang medicines na kung saan naaabot ng mga bata. Okay, so yan po ang must, have to, need to, don't have to, or needed. Isa pa po ay yung lack of necessity, yung hindi naman kinakailangan. So, ang negative po ay don't, doesn't, didn't, plus have to, plus base form to verb. So, halimbawa po, hindi naman kinakailangan. You don't have to park the car. The hotel valet will do it for you. Pag halimbawa, nasa hotel ka, meron kang daladalang kotse, hindi mo kailangang i-park ang kotse kasi meron namang mga valet na magpa-park ng kotse mo. So, hindi mo kinakailangan. Tim doesn't have to go to school today. It's holiday. Hindi kailangan pumasok ni Tim ngayon. Wala namang pasok ngayon. So, you didn't have to shout. Okay, sa past, no? Everyone could hear you. Halimbawa, kahapon, hindi mo naman kinakailangang sumigaw. Naririnig ka naman namin lahat. Okay. So, needn't plus base form of the verb. Example, you needn't worry about me. I'll be fine. Hindi mo kinakailangang mag-worry. Okay? So, yan ang mga gamit ng modal verbs na ito. So, para sa ating exercise, yan po, fill in the blanks with one of these modal verbs. Must, must not, have to, has to, don't have to, doesn't have to, needn't, or as in the examples. Katulad ng mga nasa examples na to. So, they may be more than one correct answer. So, sagutin po natin to. Andyan naman yung mga pagpipilian. Okay? So, dyan po nagtatapos ang Week 6 English. Week 6 Filipino. Ang pag-aaral natin ngayon ay continuation po, salitang hiram. So, learning strand 1, communication skills, Philippine. Nabibigyang kahulugan ang salitang hiram. Okay. Continuation po, ito po ating references. Salitang technical o scientifico. So, ginagamit natin ang salitang hiram sa ganitong pamamaraan. Halimbawa, pag salitang technical o scientifico, pwede natin gamitin ang cortex, enzyme, quartz, filament, marxism, x-ray, zoom, joules, vertigo, infrared. Okay, pag scientifico o kaya technical, ganyan po yung ginagamit na salitang hiram. Salitang may irregular na spelling o gumagamit ng dalawang letra o higit pa na hindi binibigkas o ang mga letra ay hindi katumbas ng tunog. Halimbawa, bouquet, rendezvous, laissez-faire, champagne, plateau, Majou. Okay? Majou pala. Majou. Okay. Nakalimutan ko kanina, sinearch ko to eh.
So, i-correct nyo lang ako pag may mali akong nasabi. Okay? Salitang may international na anyong kinikilala sa paggamit. Halimbawa, taxi, exit, fax. Okay? Gamitin ang mga letrang F, J, V, Z para sa katawanin ang mga tunog F, para katawanin ang mga tunog na F, J, V, Z kapag binabaybay or binaybay sa Filipino ang mga salitang hiram. Halimbawa, fixer, yung F, fixer. Subject, subject, and J. Vertical, V, vertical. Zipper, zipper. Okay. Gamitin ang mga letrang C, N, Q, X. Okay? Sa mga salitang hiniram ng buo. Halimbawa, cornice requiem, xenophobia, Catalonia, reflex. Okay. Sa 2009, gabay sa ortografiya ng wikang Pilipino o sa pagsusulat. So may mga rules po dyan, ano. Huwag manghiram. Hanapin ng katumbas sa wikang pambansa ang konsepto. Halimbawa, rule, gamitin ang tuntunin, hindi rule. Narrative, gamitin ang salaysay, hindi narrative. Okay. Huwag pa ring manghiram. Gamitin ang lokal na termino o ihanap ng katumbas sa lokal na wika ang konsepto. Sa halimbawa, tarsier, maumag, malmag, sa Bolanon po yan. Whale shark, butanding sa Bicol. Okay. Kapag walang eksaktong katumbas, hiramin ang salita batay sa sumusunod na kalakaran. Kung wikang Espanyol ang pinanghiraman, baybayin ang salitang ayon sa abakada. Sibuyas, Socorro, saklolo. Okay. Psikolohiya. So ganyan po ang paggamit ng salitang hiram. Ito po yung gagamitin. Kung wikang Ingles at iba pang wikang dayuhan ang pinaghiraman, panatilihin ang orihinal na anyo. Mommy, sir, psychology, hindi psychology. Okay. Panatilihin ang orihinal na baybay ng mga salitang pantangi, panteknikal at pang-agham. Manuel L. Luis Quezon, Ilocos Norte, chlorophyll, sodium chloride. Baybayin ang alinsunod sa abakada ang mga hiram na salita na iba na ang bigkas at o kahulugan sa orihinal. Standby, standby. Up here, appear. Hole in, haulin. Okay, so ganyan po. Gamitin ang baybay sa salitang hiram na matagal na o lagi nang ginagamit. Telepono, hindi telefono. Pamilya, hindi familia or familia. Epektibo, hindi efektibo or efektivo. Kongreso, hindi kongreso, pero ang bigkas ay kongreso. Okay. Iwasan ang paggamit ng letrang wala sa abakada sa pagbabaybay ng hiram na salita or sa spelling. Ang istriktong ponetikong baybay ng mga hiram na salita, lalo na sa wikang Ingles, ay nakikipagkompetensya sa orihinal na baybay. Maaaring pagkamalan itong maling spelling. Okay. Tukuyin ang salitang hiram sa mga pangungusap. So, basahin lang po yan. Isulat lang po dito ang mga salitang hiram na ginamit sa mga pangungusap. So, dyan po nagtatapos ang Week 6 Filipino. Week 6 Science. Learning Strand 2 Scientific Literacy and Critical Thinking Skills. Pag-aaral natin ngayon ang hydroponics. So we should be able to describe hydroponics as an alternative method of growing plants. So here are references. Hydroponics. Hydroponics is a subset of hydroculture.
which is a method of growing plants without soil, but instead using mineral nutrient solutions in a water solvent. So ang hydroponics po ay isang sangay ng hydroculture. Ito po ay gumagamit ng tubig na merong nutrient solution para sa pagpapalago ng halaman. Okay. So ito po ang DIY hydroponic system. So kung meron kayong box ng styro ng halimbawa ng apples, nakikita po natin yan sa pamilihan ng mga prutas, yung mga styro box nila. Prepare holes plant site made of an apple box styro. So bubutasan ng pabilog kung saan kasya yung mga styro cups o yung pangkape na baso. Lay plastic at the box bed to protect it from leakage. Yung sa bandang ibaba naman, lalagyan ng plastic para pag nilagyan ng tubig ay hindi magli-leak. Okay? Sa susunod, prepare the coffee cups with holes at the bottom as DIY pot cups. So, yan na po yung baso na ginagamit sa pangkape, styro cups. Butasan ng puwet. Place the DIY pot cups into the holes and put coir and soil for the plants to grow. So, ito na po. Ilalagay niyo po yung cup kasi sakto po yan dyan. Yung lid lang po ng cup ay nakaangat para hindi po lumubog yung cup. Okay? Pwede niyo pong lagyan ng coir. So, ito po ay na-order po sa Lazada, I think. Or kung hindi naman, mag-mix po kayo ng ipa at saka lupa para medyo soft siya. And then next is prepare the hydroponics water solution. Pour it in the bin high enough for the pot cup to absorb. So, tama-tama lang na yung tubig na ilalagay mo dito ay ma-absorb ng cup na nilalagay mo sa itaas. At ito po ay pwede pong i-order po sa online like Lazada or Shopee, pwede. So, ang tawag po dyan ay nutrient solution. Hinahalo po yan sa tubig. Okay. Susunod po, ito na po yung result ng few weeks of hydroponics gardening. Now you are ready to harvest and you can do business for consumption. So, ganyan po ang magiging itsura niya. Tutubo na po yan at pag nag-harvest, madali lang mag-harvest. Ito naman ay DIY pot cup made of Coke bottles. Okay? So, hatiin sa gitna yung may takip, kalahati dito. At yung kalahati, hindi masyadong malinaw. Pero meron tayong project-based dito. Susunod niyan sa February ay ibibigay ko sa inyo yung how-to video or DIY. Okay? So, pag hinati yan, yung kalahati po may tubig. If-flip po yung bandang itaas, lalagyan po ng coco soil and then water solution dito. And then plant the seeds and the seedlings. So, wag ko kayo mag-alala, magkakaroon din ho tayo ng ganitong project. At kung gusto po ninyo, ay manood po kayo sa YouTube. At marami pong hydroponics DIY sa YouTube. Okay? So, dito naman, draw an illustration of your own DIY hydroponics garden. Think about other recycled materials to be used. Halimbawa po, i-drawing nyo po dito kung anong idea ninyo sa palagay ninyo mas unique, mas maganda na pwedeng gawing hydroponics o taniman ng mga gulay, pechay, ganyan. So, halimbawa, ito po yung drawing. So, simpleng basin lang po, cup, and then nakalubog sa tubig. Mix soil with rice hull, ipa, then ganyan na po. So, halimbawa lang, mas marami pa kayong unique ideas, i-drawing nyo po dito. So, parang ganyan po yung drawing. Yan, lagay nyo dito. So, dyan po nagtatapos ang Week 6, Science. Okay, Week 6, Math. Learning Strength 3, Mathematical and Problem Solving Skills.
Ngayon po ay pag-aaral natin ang numeracy skills, percent to fraction or fraction to percent. So, convert percent to fractions or fractions to percent, and vice versa. So, ito po ating references. So, percent to fraction or fraction to percent. Alam ko dito is fraction to percent muna. No? But it doesn't matter. Baka sa week 7 pag-aaralan yung kabaliktaran nito. Okay, so simplest method is to use a calculator pag nagko-convert tayo ng fraction to percent. Paano gagawin? Kunin ang calculator, divide the top of the fraction by the bottom, then multiply the result by 100. So halimbawa, ito po, 5/8 as a percent. So yung fraction, gagawin natin percent. Ang sabi dito, i-divide mo lang yung top sa bottom. So, ibig sabihin, get your calculator and type 5 divided by 8 equals, the calculator should show 0.625. Then, multiply by 100 and your answer is 62.5 and then ilagay yung percent sign. Remember to put the percent so people know that it is per 100. So, 62.5 per 100 or percent. Okay, so napakadali po, ano? Divide nyo lang yung taas sa baba and then multiply by 100 and then there you go. Makukuha nyo na yung 62.5 and then add the percent sign because the 6.0625 was multiplied by 100. Okay? So ganyan lang po kadali. So from a fraction to percent. Or you can multiply the top by 100 first, then divide the bottom number. So, example, what is 5% what is 5/8 as a percent? Multiply 5 yung sa taas by 100. So, then divided by 8. So, 5 times 100 sa taas equals 500. And then, i-divide mo sa baba, divided by 8 equals 62.5. Then, add the sign 62.5% or per 100. Ganun lang kadali. Or move the decimal two places. After dividing, instead of multiplying by 100, okay, we can just move the decimal point 2 places to the right. Okay, papunta doon. Then add the percent sign. Example, 1/8 to percent. So divide 1 over 8. So 1 divided by 8 is equal to, ito yung katuloy, 0.125. Okay, pag dinivide yan, 1/8. 1 divided by 8 is equals to 0.125. Move the decimal 2 places to the right. So 1, 2. Ito na po, 1, 2. So, ang sagot, 12.5%. So, remember to add the percent sign, 12.5% or per 100. 12.5 per 100. So, another harder method, yung mas mahirap, percent means per 100. So, try to change the fraction to blank over 100 form. So, follow these steps. Paano daw? Find the number you can multiply at the bottom of the fraction to get 100. Step 2, multiply both top and bottom of the fraction by that number. Then, write down just the top number with the percent sign. So, ito na pa yung example. Halimbawa, 3/4. Convert 3 over 4 to percent. So, step 1, yung number sa baba. Okay? So, we can multiply 4 by 25 para makakuha ng 100. Tama? So, ang 4 kinakailangan niyang i-multiply sa 25 para makakuha ng 100. So why 25? Bakit 25? Kasi, pag dinivide mo ng 100 is equals to 4. Yan. So, yun. 100 divided by 4 is 25. Kaya 25. So, eto na po. Multiply top and bottom by 25. So, 3 times 25. Kasi yun yung kinuha nating number. 75. 4 times 25 equals 100. So, nakuha natin yung 100 sa baba. So, ang answer ay, kukunin lang natin yung number sa taas.
At lalagyan natin ng percent sign. So, write 75 with the percent sign. The answer is 75%. So, yan yung mas mahirap. So, example 2. Convert 316 to a percent. So, we have to multiply 16 by 6.25 to become 100. So, 16 yung nasa baba. So, anong kailangan natin para makakuha tayo ng 100? 6.25. So, why 6.25? Because the 100 divided by 16 is 6.25. So, madali lang, ano? I-divide mo yung 100 divided by 16, ito yung makukuha mo. So, i-multiply natin 625, pareho ang taas at saka baba. So, 3 times 6.25 is equals to 18.75. 16 times 6.25 is equals to 100. So, therefore, kukunin natin number sa taas, 18.75 with the percent sign. Lagyan natin ng percent sign. Kuhang-kuha na. So, for your exercise, convert the following fraction to percent. 3 over 9, 4 over 8, 12 over 16. Okay, so dyan po nagtatapos ang Week 6 Math. Week 6 Life and Career Skills. Learning Strand 4 Life and Career Skills. So, ang pag-aaralan natin ngayon ay rights and responsibilities of employers and employees. Discuss the rights and responsibilities of employees and employers. Here are references. Now, diniscuss na rin natin ito sa life skills self-directed modules. Pero dahil tayo ay nag-aaral ng life and career skills, so based sa ating curriculum guide, pag-aralan natin. So what are the basic right of the workers or the workers' basic rights? So, meron tayong equal work opportunity for all. The state shall protect labor, promote full employment, provide equal work opportunity regardless of gender, race, or creed, and regulate employee-employer relationships. So, may karapatan po ang lahat para sa opportunity o magkaroon ng trabaho kahit na ano pang iyong gender, iyong race, o iyong religion. Okay? Security of tenure. So, no employee can be dismissed from work except for a just or authorized cause and only after due process. So, walang dinidismiss na employee, walang sinisisante, maliban na lang kung meron talagang sapat o authorized na dahilan, okay, or due process. Next is payment of wages. Okay, payment of wages may be made through a bank upon written petition of majority of workers in establishment with 25 or more employees with 1 kilometer radius to a bank. So, pwede pong hilingin sa kumpanya na ang pasweldo ay through ATM at kinakailangan po na magpetisyon or mag-request ang 25 or more employees sa ATM at sa bangkong malapit sa kanila. Okay. Employment of women. Welfare facilities must be installed at the workplace such as seats, separate toilet rooms, lavatories, dressing rooms, prohibition against discrimination with respect to pay, promotion, training opportunities, study, and scholarship grants. So, kinakailangan po sa ating mga kumpanya or workplaces, meron pong designated restrooms para sa kababaihan. Halimbawa lang po yan, At kailangan po pagbawalan ang diskriminasyon, with respect to sweldo, kailangan pantay-pantay, promotion, pantay-pantay, training opportunities, study, and so on. So, yan po ang karapatan ng workers. Okay. Meron pa po, work days and work hours. Work day refers to any day during which an employee is regularly required to work. Hours of work refer to all the time an employee renders actual work or is required to be on duty to be at a prescribed workplace. So, work days and work hours, meron pong
Minsan 5 days or 6 days na nire-require ang company, or na nandun ka for 8 hours every day or for 9 hours every day. Weekly rest day, a day off for 24 consecutive hours after 6 days of work, should be scheduled by the employer upon consultation with the workers. So, kailangan meron tayong 1 day off 24 hours, okay, after 6 days of working. Wage and wage-related benefits. Wage is an amount paid to an employee in exchange for a task, piece of work, or service rendered to an employer. So, kailangan po, sinesweldohan po tayo pag nagtatrabaho. Employment of children. Minimum employable age is 15 years old. A worker below 15 years old should be directly under the sole responsibility of parents or guardians. Work does not interfere with child's schooling or normal development. So, uh, kailangan po pag 15 years old below ang bata, kailangan po ay nasa responsibility pa siya ng parents or guardian. And dapat pag halimbawa po mayroong sariling company yung family at pwede kang mag-work doon at 15 years old below pa yung bata. So, kailangan pag nag-work siya doon ay hindi makakahadlang sa kanyang pag-aaral. Okay? Or sa kanyang normal development as a person or as a child. So, safe working conditions po. Employers must provide workers with every kind of on-the-job protection against injury, sickness, or death through safe and healthful working conditions. So, may karapatan po ang bawat workers na magkaroon ng safe environment po sa workplace. Right to self-organization and collective bargaining. The right to self-organization is the right of every worker, free of any interference from the employer or from the government, to form or join legitimate workers' organization, association, or union uh, of his or her own choice. So, may karapatan po ang bawat worker na magkaroon ng organization. Okay. So, ano naman po ang obligation ng workers? Siyempre po, to perform in person the work specified in his contract of employment. Kailangan tapusin yung kanyang kontrata. To follow instruction given by the employer based on the terms of the contract and work rules. Kailangan sundin niya ang contract at saka work rules na sinet nilang dalawa. To handle with due care of all instruments and tools entrusted to him for work. Kailangan pangalagaan ang alinmang mga kagamitan sa trabaho. To report for work always in fit mental and physical condition. Kailangan fit ka mentally and physically. To give all proper aid with when accident occurs or an imminent danger threatens life and or property in the place of work without endangering his safety and health. So, kailangan uh, tumulong siya at magbigay ng aid kapag may danger. To inform the employer immediately if any act which endangers himself or his fellow workers which may prejudice the interest of the undertaking. So, kailangan i-report agad kapag mayroong hindi magandang nangyari sa workplace. To observe the provision of this proclamation, collective agreements, and work rules, directives issued in accordance with the law. Kailangan i-observe lahat ng provision ng batas. Okay. Workers' basic rights. Encircle true if the statement is true. Encircle false if the statement is false. Write the correct answer. If it is false, write the correct answers on the blank. Okay? So, yan po. True or false muna. Kung false po, ilagay ang tamang sagot dito. So, may mga statements po dyan. So, yan po. Dyan po nagtatapos ang ating Life and Career Skills Week 6. Week 6, Understanding the Self and the Society. Learning Strand 5, Understanding the Self and Society. Understanding the Self and Society, Family Code. Yan po ang pag-aaral natin. So, explain the salient provision in the Family Code. So, ito ang ating reference. Okay, so meron po tayong
pag-aaralan dito, ito po ang English, ito po yung Tagalog or Filipino. Okay, so learning strand 5, developing the self and society. Galing po sa Article 3, Rights of the Child. Ang lahat ng mga bata ay may karapatan. Sa mga karapatan dito ay natinakda na walang pagkakaiba-iba tungkol sa pagiging lehitimo at pagiging illegal, kasarian, katayuan, salipunan, relihiyon, antisidente sa politika at iba pang mga kadahilanan. So babasahin po natin ang Tagalog version para mas maintindihan natin. Kung gusto niyo po ng English, ito po. Ito po ang karapatan ng isang bata. Ang bawat bata ay pinagkalooban ng dangal at halaga ng isang tao mula sa sandali ng kanyang paglilihi, tulad ng tinatanggap na pangkalahatang medikal at sa makatuwid ang karapatang ipanganak ng maayos. Yan, madali lang intindihin yan, ang karapatan ng mga bata yan. Ang bawat bata ay may karapatan sa isang mabuting buhay sa pamilya na magbibigay sa kanya ng pagmamahal, pag-aalaga, pag-uunawa, gabay sa pagpapayo at seguridad sa moral at material. Ang umaasa o inabandonang bata ay dapat ipagkaloob sa pinakamalapit na kapalit para sa isang virtual na batas sa home ano to? Hindi na natin pag-aaralan yan. So, kailangan may karapatan siyang sa mabuting buhay ang isang bata. Okay? Ang bawat bata ay may karapatan sa isang maayos na pag-unlad ng kanyang pagkatao. Yan. Hanggang sa wakas na maaari siyang maging isang masaya, kapakipakinabang at aktibong miyembro ng lipunan. Okay? Madali lang na maintindihin pag Tagalog. Ang bata ay may regalong bibigyan ng pagkakataon at paghihikayat upang mapaunlad ang kanyang mga espesyal na talento. Yan. Ang emosyonal na nabalisa o nakagawi ang panlipunan na bata ay dapat tratuhin ng pakikiramay at pag-uunawa at dapat sa paggamot at karampatang pag-aalaga. Ang hirap po basahin ang Filipino, mas madali sa English, pero pagtiyagaan po natin. Ang bata o mental na may kapansanan ay dapat bigyan ng paggamot, edukasyon at pangangalaga na kinakailangan ng kanyang partikular na kondisyon. So, ito po yung mga katayuan ng iba't ibang bata, yung may maayos na karapatan ng bata ang maayos na pag-unlad, kailangan buti ang kanyang talento, ma-improve, at kapag siya ay balisa o may emotional na kapansanan, mental na kapansanan, kailangan niya ng kanyang sapat na pangangalaga. Okay? So, ang bawat bata ay may karapatan sa isang balancing diet or dieta, sapat na damit, sapat na kanlungan, tamang medical na atensyon, at lahat ng pangunahing pisikal at pangangailangan sa isang malusog na at masigla na buhay. Yan. Ang bawat bata ay may karapatan mapalaki sa isang kapaligiran ng moralidad at pagiging wasto para sa pagpapayaman at pagpapalakas ng kanyang pagkatao. Ang bawat bata ay may karapatan ng isang edukasyon na naaayon sa kanyang mga kakayahan at sa pagbuo ng kanyang mga kasanayan para sa pagpapabuti ng kanyang kakayahan at paglilingkod sa kanyang sarili
at sa kanyang kapwa. Tuloy po natin ang karapatan ng bata. Ang bawat bata ay may karapatang mapalaki ng isang kapaligiran ng moralidad at pagiging wasto sa paglakas ng kanyang pagkatao. Inulit lang ito. Ang 5, 6, naulit lang po ito guys, no? 7 na po tayo. Ang bawat bata ay may karapatan na pagkakataon para sa ligtas at mabuting libangan, no? Yan, pag play area nila at mga aktibidad. Individual pati na rin sa lipunan para sa mabuting paggamit ng kanyang oras at paglilibang. So, kailangan din sila maglaro. Ang bawat bata ay may karapatang proteksyon laban sa pagsasamantala, hindi wastong impluwensya, peligro at iba pang mga kondisyon na pangyayari at hindi pumipigil sa kanyang pisikal, kaisipan, emosyonal, sosyal at moral na pagunlad. Yan ang karapatan nila, no? Ang bawat bata ay may karapatang manirahan sa isang pamayanan na isang lipunan na maaaring mag-alok sa kanya ng isang kapaligiran na walang mapanghamak ng mga impluensya, bad influence. Naayon sa pagsulong ng kanyang kalusugan at paglinang ng kanyang kanais-nais na mga ugali at katangian. So, meron siyang karapatan na mga magulang dapat mag-provide ng isang lugar na kung saan safe, walang hindi mapaminsala. Bawat bata ay may karapatan na sa pangangalaga, tulong at proteksyon ng Estado, lalo na kapag ang kanyang mga magulang ay o tagapangalaga ay nabigo o hindi mapagbigay sa kanya ng kanyang pangunahing pangangailangan para sa paglaki, pagunlad at pagbuti. So, ang bansa po natin ay meron pong mga ahensya, yung gobyerno natin, para pangalagaan sila kung hindi kaya na magulang. Ang bawat bata ay may karapatan ng isang mahusay at matapat na pamahalaan na mapapalalim ang kanyang pananalig sa demokrasya at bigyan ng inspirasyon sa kanya ang moralidad ng mga autoridad na itinatag sa kanyang pampubliko at pampribadong buhay. Ang bawat bata ay may karapatan lumaki bilang isang malayang individual, isang kapaligiran na kapayapaan, pag-unawa at pagpapaubaya at universal na kapatiran at sa pagpapasya na magbigay ng kanyang bahagi at pagbuo ng isang mahusay na mundo. Wow! Very challenging po ang pagbabasa ng Filipino. Sa English, madali lang po. Every child's the right to grow up free individual. Yun, malayang individual. So, i-review nyo po itong Tagalog version sa mga ALS learners po natin. At sa atin pong ating pong exercise, write an essay, make at least 5 sentences, share related experiences about rights of a child. Ikwento nyo po ang buhay po ninyo. Halimbawa, kahit hindi po negative na kwento ng buhay, mga positive na kwento ng buhay. Halimbawa po, ang pinalaki ka sa ganitong lugar na kung saan andyan yung magulang mo, andyan yung lola at lolo mo, at sila nangangalaga sa'yo, pinagluluto ka nila, binibigyan ka nila ng edukasyon, nag-aaral ka sa ganito, at paano ka lumaki, sino yung mga kapitbahay mo, paano kayo naglalaro, saan kayo naglalaro, mga ganon. Pag nagkasakit ka, sino nag-aalaga sa'yo, sapagkat karapatan mo yan, bilang isang bata. So, ikwento mo yung mga positive sides ng buhay mo bilang isang naging bata o bata. Okay? So, dyan po nagtatapos ang Understanding the Self and Society Week 6.
Okay. Week 6, digital literacy. Okay. So, digital literacy, pag-aaral natin ngayon ay managing personal files. Okay. So, uh, should be able to demonstrate how to manage personal files in a computer. So, managing personal files. So, inopen ko po ang ating laptop. Andito na po siya sa isang sa document Word, Microsoft Word, para lang makita natin ano. So, tatlong bagay lang pag-aaralan natin ngayon is how to open a file, how to save a file, and delete a file. Dali lang naman. So, to open a file, pwede nyo basahin ito, no? Yan. Pero, pareho lang naman. So, to open a file, use open to open a document, file stored on your computer. Pasensya na po, nahihirapan ako magbasa pag sa screen lang po. So, you can open more than one file at a time by pressing the control key as you select the additional files in the open window. So, dito na lang tayo. So, pag na-open natin yung isang document like Microsoft Word, punta tayo dito. Yan. Remember po, ang audience po na natin dito ay mga ALS learners po. Especially yung mga matagal na pong nabakante sa pag-aaral, ano. Pero yung pong mga fresh pa po yung mind ninyo at marunong kayo sa technology, hindi po problema ito sa inyo. So, but anyway, pag-aaralan na rin natin. So, you go to file. So, dito po, itong part na to. And then, pag yan po ang lilitaw kapag pinindot po natin to. And then, to open a file, hanapin nyo lang yung open. Ito po yung mga recent documents. Ito yung mga na-open kamakailan lang. So, pag gusto mo mag-open, punta ka lang dito sa open. Okay? Yan po. So, maghahanap ka sa quick access, yung mga recently na inopen mo na file. Okay? Kaya naman, sa desktop, ito yung laman ng desktop. Yung documents, ito. Sa downloads, yan. Music, walang laman. Pictures, ito yung mga pictures or videos, or dito sa disk drive nito, yan po yung laman. So, that's how you open a file. Okay? So, ganun lang po. Yan. So, ulitin natin. File, then choose open. Or kung na-open na, andito na siya sa mga recently opened files or recent documents na ginamit natin. Okay? Now, next po is how to save a file. Okay, press Ctrl S. O madali lang ano pag may ginagawa tayo. So, halimbawa, balik tayo dito. Yan. ALS. Halimbawa. So, isi-save na natin. So, ito yung control key, plus S. O, lilitaw na yan. So, pag gusto mong i-save yung ALS, save mo na lang. Pero hindi natin isi-save, no? So, X muna natin. Yan. Okay. Very basic lang po paano mag-save ng isang file, ano. So, pag binasa nyo po dito, according sa reference kasi ito, kaya kinopya ko na lang, ano. At the bottom, enter the name of your file. Optional, to the left of the file name, change the file type. In the left column, choose where you'd like to save. Okay, halimbawa po, ito po, i-control S natin, no? Control S. Saan mo gustong i-save? Halimbawa, gusto mong i-save sa documents. Ayan, pindutin mo yung documents, tapos save.
Halimbawa sa downloads mo gustong i-save. Yan. Halimbawa sa D. Pindutin mo yung D then save. Okay? So yun, that's how you save your file. Next is how to delete a file. So in the corner of your screen, select the launcher up arrow and select open file. So or select any folder you want to delete. Note that you can delete files in the download folder or so may mga paraan po. So pwede nating hanapin sa File Explorer yung kung meron kayong nakahanda ng ganyan. Ayan. So, saan dun banda? So, hahanapin mo siya. So, halimbawa, nasa Quick Access naman. Ayan. Wala dyan. Wait lang. So, halimbawa, picture. No. Ayan. Daming pictures eh. Tapos, inopen mo, halimbawa, ito. Ayan. So, andyan ba yung yan. Delete. Ganyan lang siya. Ganyan lang kadali. Okay? So, balik tayo. Pwede rin sa documents. Ano ba yung hindi masyadong importante? Halimbawa. Yan. Meron ding delete yan. Okay. So, that's how you delete a file. At very basic lang naman po ito. This is just to show some of our learners na medyo nakalimot na o hindi pa talaga nakapag-try. So, pagsusunod natin to, there are some methods here, 3 methods. Create new folder with a keyboard shortcut. So, Control-Shift-N, new folder. So, halimbawa, inopen natin itong pictures, no? Yan. Pictures. And then, sa pictures, open natin yung screenshots. And then, pwede daw tayo mag-create ng folder. Sabay-sabay pindutin ang Control, Shift, sabay Control Shift. Ito, no? Control Shift N. Mahirap. Control Shift N. Kaya ba? Yan. Control Shift tapos N. Hirap. Ito na lang. Control Shift N. Yan. Yun. Lumitaw yun. New folder. Okay? Pero kasi pwede natin i-delete. Yan. Delete natin yan. Hindi natin kailangan yung folder po. Okay. So, parang ganun lang siya. Then, create new folder by right-clicking. Pwede ring mag-right-click. So, sa mouse, i-right-click po ito. And then, sa halimbawa, dito yung in-open, right-click. Pindutin lang yung new. At hanapin yung folder. Yan. So, yun. May bagong folder na. Again, pag nag-delete, punta ka lang sa delete. Right-click mo yung folder, tapos delete. Okay, so method 3, create a new folder from the ribbon menu. Asan na yan? Eto. Yun. Pwede rin. Click, ayan na ulit siya. So, delete natin. Yun. So, very basic lang po, Napakasimple lang ng ating lesson. But, syempre po, para matulungan po natin ang ating mga learners, ay explain na rin natin. Okay. So, for our activity, watch a video. Ito po yung link po ng video. Then, identify the function of the following
in terms of managing files. So, mapapanood nyo naman, pag napanood nyo to, ano daw ang function nito, ilagay nyo lang dyan. Ano ang function yan? Ito, yan, yan. Okay. So, dyan po nagtatapos ang Digital Literacy Week 6.